ang laki ng tinipid nila in terms of transport, food. Yeah, I agree. Sobra. Sa pamasahe pa lang, like, ang laking tipid na, di ba? Tapos, internet lang, which is around 1.5 every month. Not bad, di ba? Hindi na masama. Alright. What's up mga kabadass? Badass vlog ulit. Welcome to my office. So, sobrang basic pa ng office natin. Kakatapos lang ng shift natin. It's February 12. So, it's been a while since uli nag-vlog tayo. Tapos nakita nyo naman yung raw house vlog ba? So, antayin nyo yung fully furnished house vlog. Badass house vlog. Tapos, yung personalization, yung mga paints and everything. Tsaka na. Kasi they're still working on the gates, the canopy, the ground. So, lalagyan pa ng pebbles yung ating garahe. Pero meron na tayong mga gamit sa loob. So, pasadahan muna natin yung mga visible within my room. So, there we go. At ano ngayon, Chinese New Year. So, madami tayong fruits. Tapos, mag-open tayo ng gift ni Mommy, which is sana okay kayo ngayong mag-Valentine. Sana masaya kayo. Ito yung sugat ko last time. Hindi pa gumagaling. Anyway, if you haven't, please do subscribe to the channel. Marami tayong i-unbox. Naisip ko tuloy kung unbox ko na rin yung Krown Manila Lakers Cap. Sige, kunin ko na rin. Wait. Alright, so welcome back. Happy Chinese New Year ulit. Today we're gonna unbox Mommy's gift, which is Chinese New Year gift sa akin. Alam ko na kung ano yan. Ito naman, ito yung nabili natin kay Brad Nikko ng Krown Manila. So shoutout sa Brad. First time ko umorder ng Krown Manila Cap. So soon nagagawa tayo ng vlog ng mga collection ko na 940 na New Era Cap. And I used to collect wave caps. Pero pag nalalasing ako dati, pinapa-arbor ko. So tatlo na lang yata, o basta dalawa na lang yata wave cup ko, isang tagama na cup. Tapos ito, this is the Lakers Manila colorway Krown Manila Cup. So, na-receive ko siya. Kaya nga ba ito na-receive? Isang buwan na rin. Hindi ko pa binubuksan. Inantay ko talaga yung lumipat ako ng bahay. So, tanda natin. Tapos testingin natin siya. Alright. Makamatay ko di Chelly mag-open. Pero kapla naman tayo, hindi naman sa PS5. Shoutout sa baka may mag-sponsor ng PS5 sa vlog natin. Yan, masarap yan, box. Kaya ito si Michael. Okay. Alright, here you go. Oh, so ito siya. Very nice. So shoutout sa lahat ng Lakers fans. Lakers colorway, ayan. Ben jersey, RSA. LBC my seal. So doon ko siya pinunod. Tapos, meron siyang stickers na kasama. Walang seal, di balik. Salute sa Brad Nikko. Alright. I wish you a prosperous Chinese New Year. Kung Chinese ka, may likeness ka pang Chinese. Ang very light. Subscribe sa channel, guys. So, let's test it out. Oh, high quality din in fairness. So, ang ganda ng material. Ayan. Maganda yung material sa loob. Nakita nyo. Worth it naman. And I think I did a pre-order for this. So, I got it at a special price. Hindi yung advertise sa ano. So, nung nilabas na pala yung design, kaka-champion ng Lakers nun. Naisip ko, why not? And I represent Manila. So, masarap suotin sa ibang bansa. So, I don't know if it fits me right. Pero, I love it. Kasi, shoutout sa Sequoia NBO ng Sunday. Meron tayong colorway na ganito. Okay, off to the next unboxing. Ito naman. Dahil Chinese New Year ngayon, let's open Mommy's gift. And usually, sinasama ko siya sa TV kung nito pag nagalo na sa iba niyang colleagues. At every year, simulan lagi kami, nire-regaluhan niya ako ng mga figurines. So, ito yung una kong figurine na ilalagay sa aking bagong bahay. And I actually did research. So,
you should look that up online. Kung saan nyo lalagay ng placement sa bahay. Gamitan nyo pa ng compass para mas ma-enhance yung prosperous and wealthy. Yung energy na mababrought up na sa inyong mga pamamahay. Tingnan natin. Here we go. Alright. Meron akong ginugol dito. The fox is illustrated sitting on a bed of coins. And this is a powerful symbol for wealth and luck. So, it's gonna be a wealthy and lucky 2021 for everyone. Tapos, because of the element of flying star 8 is Earth, our advice is to remove any plants from this place to prevent weakening or consuming the prosperity energy. So, there you heard it first. Huwag na raw ilapit sa mga halaman. So, hindi pa ako plantito. But soon. The northwest sector benefits from the presence of wealth lying starting. This energy brings prosperity, success, and power, which is what we're aiming for. So, ito na nga siya. There you go. It's golden. It's a golden ox. There we go. Para prosperous, powerful, and lucky ang ating taon. So, antabayanin nyo sa fully furnished house tour vlog kung saan natin siya i-place. But for now, I will follow the advice ng mga feng shui experts and find the northwest sector ng aking bahay. So may compass naman ang iPhone, gamitan nyo na lang. Shoutout ulit kung hindi pa kayo nagsasubscribe, please do. Thank you ulit kay Brad Nikko ng Krown Manila. And baka umorder pa tayo ng iba pang colorway. Sana makuha natin ng special price katulad nito. Shoutout to you, tol. Shoutout sa mga kabadas viewers natin. Mabuhay kayo and God bless. Watch out for more vlogs. See you soon. Oh yeah, subscribe mga kabadas. So ito nga yun, yung ating may warm fox figurine. So tayo. Northwest daw eh. So dito lang. Pwede naman siguro dito sa mga naka-display ko dito. So ito ulit yung cup. Nilagay ko muna sa Buddha ko temporarily. Pero itatago natin yan sa ating may wagang cup carrier. Nakikita niyo yung cup vlogs. So ayun, based naman dito sa ating compass, northwest. So siguro, dito na lang si Mahiwagang Bungo. Siguro ko si Mahiwagang Bungo. At dito si Mahiwagang Ox. Para prosperous ang ating office, ang home office. Alright. Sabi, ilayo ko daw sa mga halaman. So kung may nagtatagong halaman dito, joke lang. Tatanggalin natin. Ililipat natin ang tagwan. Chos. So shoutout sa mga homies natin na badass. Yan na what it is. Invite ko kayo pagka medyo okay na dito, pagkatapos na lahat ng ginagawa. And then let's have a great time. So see you soon, alright? Thank you for subscribing to the channel and for watching my content. Mabuhay kayo. All the best.